Marie Cakes. So ayun na nga mga Marie Cakes. Andito po kami ngayon sa Bantugan, Pusurubio, sa Safari Restaurant. Tingnan po tunghayan po natin kung ano yung makakain nila dito at explore natin yung mga halaman nila. Ang daming halaman at mga pagkain dito. Tara! Hi, Mare. Sige, mag-usap kayong dalawa lang. Kasi pero tatakan mo. Maraming tao. Yung mga kainan po nila. Say hi! Mga Jurassic. Wala tayo sa pool. Hi! Is here. Mabu. Ito po yung pool nila. Yan po yung pool. Ayun, balik na tayo sa kainan. And the taste is here. Abu. Where? Siya po si Kwan, Madam Erica. Samahan niya tayo. I-tour niya tayo sa loob. Wow! Ito yung function hall daw nila. Ganda naman. Sige, magsalita ka. Yung mga gustong magpa-event, dito na lang po kayo sa Safari. Safari. Oh, sabihin mo na. Matatagpuan sa Bantugan, Pusurubio po ito. Tara na. Ang ganda pala dito. Tingnan natin yung nasa labas. Nakalak po nga. Nakalak, Mari. Wow.
Look at this. Wow, ang ganda naman dito. Ganyan. Dito siya nag-work. Ano na? Ang ganda ng chandelier nila dito. Chandelier. Hi mga Mari Cake, siya po si Erica. Kaibigan po namin siya. Dito siya nag-work. So, kailangan natin suportahan ang kanyang pinag-workahan. Kaya, tara, punta po kayo dito at explore nyo din po dito sa safari. Masarap yung pagkain nila. Ipapakita namin mamaya. Kasi kaka-order pa lang namin. Di ba, Mare? Draw!